Hey guys, welcome to YouTube channel. Ang gagawa tayo ngayon ng September favorites. Una, ito notebook na mahaba. Dito ko sinusulat yung mga Bicol Words na ituturo ko sa inyo, yung mga lahat na tapos sabihin ko dito, tapos sinusulat pati yung videos ko, yung mga upcoming videos dito ko siya sinusulat. At intermediate pads. Dito ko sinusulat at nagka-drawing pag wala akong ginagawa. Dito ako nag-drawing, tapos sinusulat ko yung mga naiisip ko dito ko siya sinusulat. Pero minsan sa notebook ko siya sinusulat. Dito. Yan. Dito ko siya sinusulat yung mga yung mga dapat yung mga sabihin, yung mga naisip kong i-drawing dito ko sinusulat. At dito ko nilalagay yung mga na-drawing ko, pero may inalis ko na. At yung mga kino-color, yung mga papers, tapos susulatin ko dyan. Tapos may intermediate pad na ilalagay ko para hindi magbaba yung mga sinusulat ko na parang pangit ng sulat. At 3/4 siya, hindi siya jacket, pero mahaba ito kaya kasi ginagawa ko siya ng jacket. At ito yung ginagamit ko sa school. Ito yung ginagamit ko minsan sa school. Minsan pa naglalabas. Minsan pa nag-video. Pero di ko ako gamit ka na to sa mga videos ko or sa ibang videos. At ito yung cellphone. Dito ako nag-screenshot at yung sa notes nilalagay ko at yung mga pictures ko nilalagay ko dyan. At dyan ko nilalagay yung mga sabihin. Pero yung ibang sasabihin nandito sa Bicol Words. Pero yung mga suggestions na nilalagay ko sa Instagram story, dito ko siya nilalagay. At ginagamit ko siya minsan kasi may dictionary siya at sa mga yung mga questions, yung mga suggestions, yung video, dito ko ini-screenshot. At yung sa presets, sa pagpadala sa akin ng mga presets at nilagay ko siya sa Instagram at sa Facebook page. And please like my Facebook page sa Facebook. At ilalagay ko siya sa description box, yung link ng Facebook page ko. At nandun for more updates, i-like nyo yung Facebook page ko at yung Instagram at yung Twitter ko para ma-update ko kung ano ang mga next video, yung kung ano mga suggestions nyo dun nyo ilagay. And thanks for watching. If you like this video, give thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video.